Alam nyo ba? Okay mga kaibigan, dito sa Alam Nyo Ba, ituturo namin mga hindi nyo alam. Kaya kung alam nyo, makinig lang kayo at ituturo namin ang bonggang-bongga. It's Saturday, happy Saturday. Ito, maraming magandang yung topic natin. Kolotsky at saka Bixky. Bakit Doxky? Atoyski. Bakit? Kasi ito yung usual na problema ng mga Pinoy. Not knowingly na dyan 80% of diseases, according sa scientific studies, almost 80% of diseases nagsimula sa gastrointestinal tract. Mm-hmm. Sa gut natin, sa colon natin. Mm-hmm. So, ang problema, hindi natin yan alam. We are not taking good care of cleansing our stomach, our colon. So, ang tendency, naiipon yung toxins. Mm-hmm. Pag naipon yung toxins, may mga maraming complications ang pwedeng ilabas niyan. Yeah. Kaya ngayong araw na ito, meron kaming tips sa inyo. Anong tips natin? Parigoy, title, yeah. Topic. Ito ang topic natin. Yan. Topic, fast colon cleansing remedies for constipation. Yeah. Tandaan, sa constipation nagmumula ang pag-iipon ng waste, ang pag-iipon ng toxins. Pag naipon po yan, waste, basura, toxins, lason. Pag naipon po yan, magkokos po yan ng problema sa internal organs po natin. So, meron tayong gustong i-share sa kanila. Ilan? May mga tips po tayo na pwede nilang itong gawin. Yes! Anim po ito. Anim na i-prepare natin. Anim. Yes! Tagalog ng anim. Anim. Oo, oh, galing ah. Tagalog na 6-7. So, una, ito yung mga ipe-prepare nyo. Ito yung gagawin nyo, okay, para matulungan po ninyo. Kumbaga, you are doing something to cleanse your colon. Simple, libre, kahit ikaw mag-isa, kaya mong gawin kahit nasa bahay ka lang. Game! Yan. Number one! Pwede pala ito. Water and 1/2 lemon juice. Narinig nyo na yan sa ibang Alam Nyo Ba. Pero alam nyo ba na ang pag-inom ng tubig na may kalahating juice nung linada natin ay makakatulong para po mais ang constipation. Bakit daw? Basa mo, speak. Okay, bakit po? Dito po sa pag-inom ng ating water na may kasamang lemon, it helps to flush out kung ano man ang na-stuck dyan sa ating intestine. Wow. Nakita nyo, makakatulong siya to ease para mapabilis, lalong-lalo. Kasi kung water lang at walang lemon, alam natin yung property ng lemon, na-discuss namin yan sa Alam Nyo Ba. Yung property ng lemon, yung laman niya, yun ay parang langis na tutulong na mag-ease o magtulak para yung dumi na naiipon, mailabas po ninyo. Alright, okay. Number two. Pwede rin po silang sa prunes. Prunes? Oo. Yes, pero ito, matagal nang ginagawa ito, lalong-lalo na pagkabuntis eh. Yan. At hindi nakakadumi, o kaya meron tinatawag na hemorrhoids. Hirap na hirap dumumi. Ginagamit yung prune juice. Hindi, pinapahid. Ha? Hindi! Prunes. Oh, bakit daw ang prunes? Okay, ang prunes, hindi po siya basta lang kakainin. Hindi. Okay, ano ang gagawin? Because prunes is high amount of fiber. Fiber. Meron siya. Punong-puno ng fiber yan. And sorbitol. Ano ang pwedeng gawin natin dito sa prunes? Ano daw? Ibababad po siya sa isang mainit na tubig. Mm-hmm. Isang basong mainit na tubig? Oo. Ibababad yung prunes. Ito ay hanggang overnight. Overnight. Sa umaga, iinumin mo yung tubig na pinagbabara ng prunes. Wala pang ibang iniinom. Ang ganda niya. Yun, para makuha mo yung talagang dami ng fiber na kailangan ng katawan natin. Because fiber is the one who will ease the constipation. Galing. Yan, ha? Tapos yung prunes, pwede rin lang kainin na. Oo. Pwede na, pwede. Ibababad mo overnight for 1 year. Hot water, ha? One year? Tagal. Panis na yun. Overnight. Iyon yung prunes. Pero may nabibiling mga prune juice. Pero kung medyo expensive siya, ito, yung prunes lang, isang prune lang. Ha? Tatlo.
Tatlong prunes. Yeah, tatlong piraso. Ibababad sa isang basong tubig na mainit. Yan. Yeah. Ibababad ng overnight, kinaumagahan, paggising mo, kunin mo yung prunes, itapon mo. Wag! Inumin yung tubig, pwedeng kainin yung natira. Yeah. Alright. Okay. Because of the fiber. Yes. Number three. Olive oil. Ay! Mas maganda kung ito ay virgin olive oil. Yan. Yeah, no? Oh. One tablespoon of this to empty stomach in the morning. Oh, may problema ka ba sa pagdumi? Oh, paano gagawin? Sa umaga, kumuha ng isang kutsarang olive oil. Wala pang laman ng tiyan, pero maganda, nakapagmumugmo na. Mm-hmm. Inumin mo ngayon, tama, isubo mo yung olive oil, isang kutsara lang. Antayin mo mag-sink in. After siguro a few minutes, you can drink water. Yeah. Naku, magugulat ka. Sasabihin ang tiyan mo, tanananan, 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 tanananan. Yeah. Pwede rin yan kung hindi nila kaya yung oil. Oo, oh, maraming oh. Hindi kaya. Pwedeng patakan ng lemon. Yung? Lemon ulit. Sarap. Yung olive oil. Olive. Sa isang kutsara. Isang kutsarang olive oil, papatakan ng lemon. Oh. Yeah. Anong lasan yun? Lemon oil. Diba? Okay. Pangatlo yun, ha? Ulitin natin. Water and half lemon. Yes. Number two, prunes. Prunes. Pangatlo, olive oil. Pang-apat. Okay. Mahilig ba kayo magkape? Naman. Yan. Eto, maganda pala ang pag-inom ng coffee, especially kung ito ay herbal pa. Oy, herbal. Lalong-lalo na 8-in-1 o kaya mangustana. Yes. In the morning, wow. It acts as a stimulant in the digestive system. Aha. Help softening the stool. Oo, kita nyo. Oh. Kaya ako, tol, honestly, yan ang akin. Honestly? Oo. Honestly, it's such a lonely world. What? Every day is birthday to you. So herbal coffee pagkagising ko, pero nagtutubig muna ako isang baso. After that, I'll take the herbal coffee. Yan. And hindi ko pa nauubos. Yan na. Kinakapitan mo na yung magandang pa. Pare! Pare! Hindi ko pa nauubos itong herbal coffee na to. Sabi na lang, tiyang, brum, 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 brum. Eh, dalawang kape tayo na klase. Saan ka doon? 18 in 1 ako. Ako ano ko, mangustana graviola. And graviola. Ikaw anong kape? Mangustana din. Okay. Iba-iba kasi tayo ng panlasa eh. Yes! Okay, so yun ha, herbal coffee in the morning. Dahil yung mga sinama po na sangkap sa kape na herbal, napakaraming fiber niyan. Tama. May nakilala ko dyan, laki na dyan. Dalawang klase kasi fiber. Isang soluble, isang insoluble fiber. So dun sa herbal coffee, pinagsama yung dalawa na kailangan talaga ng ating tiyan, ng ating kolo. So pag pinagsama mo yung... Put your hands in the air if you feel like you don't just care. Alright. Hello. Yo. Kantahin mo yung push-push. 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 Okay yan ha, herbal coffee. Inom ho kayo ng kape sa umaga. Maga. Okay, at ito pa pala, ito ancient times pa to. Ancient? Uy, tagal yes. Na. Yes, panahon pa to ng mga alien. Diyan ginawa yung ancient games. Okay. Bago ka sumali sa Olympic dahil mag-champion ka sa ancient games. Ito ba yung Squid Game? Ha? Squid bago game? Na yun. Bago. Yun. Bago ngayon yung manood ka sa Netflix. Masarap yun? Squid Ball. Kala ko pagkain. Umalo ka eh. Oh, maganda yun sa Netflix. Squid Game. Squid Game. Okay. Okay, next. Oh. Yung sinasabi ko nga from ancient time, yung aloe vera. Ay, hindi pa tayo. Panahon pa ng dinosaur. Gamot na nila yan. Walang joke. Dinosaur? Yes. Ewan ko kung napanood yun. Hindi ba kayo nanood nung Jurassic Dark? Jurassic Dark? Madilim kasi. Hindi yun napanood masyado. Oo, kaya palandong ka. Yun. Pinagbibidahan ni Benny. Hoy, si ano inabot si Benny T-Rex. Kilala mo yan? Ay, si Floro walang latay.
Kiala ko yun. Lumpong Banwa. Ay, baka nanonood yun, oh. Ay, Loro, Lumpong Banwa na talaga siya. Oy, Loro, may magandang alam balita sa akin. Oh. Sabado na. Ano? Ha? Ano? Natanong ko nga siya kung may magandang balita. Maganda na balita sa kanya. Ayan. Okay. Oh, aloe vera, bakit daw? Bakit? A good laxative to draw stool in your colon. Uh-huh. Tandaan nyo, pag ano mo problema kayo sa constipation at nagpareseta kayo sa doktor, ang binibigay sa inyo, laxative. Ang ibig sabihin ng laxative, sila po yung magtutulak nung hirap na hindi mailabas dahil kulang sa laxative. So, bibigyan ka ng laxative, yun yung parang magiging oil at maya-maya, nandyan na yung urge. Andyan na. Tol, una na ako. Ala, gumuhit! Na na-experience mo yun elementary ka? Aya, ayan. Yung pagubad mo ng brief, may guhit na ganun. Hindi lang guhit. Sa akin talaga, pinigil ko. Oo, oh, ano nangyari? Kasi nabutan ako sa tricycle. Sa tricycle, oy, diba? True to life tayo? Oo! True to life! Inatake ako na ako sa G-liner, tol. Biruin mo, G-liner, oh, ayan, ha? Biruin mo, pare, yung hininga. Hey! Oh! Hey! Clap your hands. Oh, clap your hands. Via Bio. Via Bio, maraming salamat. 100 stars. Si Lobby, maraming salamat sa 100 stars. Sabi niya, dapat 1,000 stars yan. Oy! Binigay ko na kay Akong yung 900. Oy, ito sa kanya? So, ah, pandagdag lang. Salamat, Via. Okay. Okay. Aloe vera. Aloe vera. Yun nga, yung laxative siya na po pwedeng maging pagtulong sa pag-push ng mga stool natin. Sa kayo, gamitin niyo yung aloe vera. Yeah. Okay. Number 6. And last but not least, baking soda or bicarbonate soda. Oh. Oh, pili kayo ha. Dalawa po yan. Available naman sa grocery yan. Merong baking soda, yung ginagamit natin usually sa kitchen, and also the bicarbonate soda. Paano ba to, pare? Powder yan eh. Powder to. Powder. 1 tablespoon sa of kutsara. Baking soda doon sa isang basong tubig. Okay. So, yung baking soda na powder, isang kutsara nun, ihahalo sa isang tubig, isang basong tubig. Aha. Tapos, ahaluin. Haluin. Pagkatapos, itatapon sa halaman. Anal. Alaman. Alaman. De! Iinumin. Iinumin. Ito. Good for neutralized stomach acid that push air comes out to you. Sa madaling salita, ang function talaga ni baking soda o bicarbonate soda, yan po ang mag-aayos ng acid or pH level sa ating colon. So, one of the reason why you are constipated because of either too much acid or low acid. So to regulate the acid, we need baking soda with water. Very good. So anim yun. Anim yung mga kailan. Anim na tip. Isa-isay natin. Ikaw pare, number one. Water and half lemon. Okay. Number two. Prunes. Number three. Olive oil. Number four. Herbal kopi. Herbal. Number five. Aloe vera. At number six. Baking soda. Oy! At yan. Syempre, salamat sa 50 stars. Ayan. Ni Ellen Monsilier Bautista. Salamat. Thank you po. Salamat. Sa lahat ng namomroblema na hindi kayo nadudumi araw-araw, pili kayo sa anim na binanggit namin ngayong alam nyo ba. At natutunan nyo lang yan dito sa Alam Nyo Ba!